mga radio listeners, ang mga YouTube viewers. Aniya kita karon sa opisina sa itong Halangdong Mayor sa lungsod sa Talusan. Aron na itong hinabi, kawahin sa ganing tawag na new normal, lalo-lalo na karon sa edukasyon sa pag-upgrade sa eskwelahan. So ato ang welcome ang atong Halangdong Mayor, Mayor Orlando Mayor. So Mayor, mayong buntag. Mayong buntag, kinatungkanan sa mga lumulupyo sa Talusan, magduli sa Isla sa Lutanga. Sa pagkakaroon, naamata sa ekonomiyang sitwasyon sa pandemic, atong ginawa ang tanan ng warap sa kanang gawag na new normal, no? Labi na sa pag-wear of face mask, social distancing, pagbugas sa kanok sa kanunay para malikayan nato ang kanilang sakit karon ng COVID-19. Manisay yung mga pantulog kayo, kung kalimutan na siya, wala kung may vaccine, hindi na po na sa wala ng itambal, nato lang din na slow down ang effect sa kanilang COVID-19. Sa ngayon, wala kita sa new normal, social distancing, wear mask kanunay, o frequent washing of hands. So Mayor, mamunta na ta atong lungsod sa Talusan since gikan tong lockdown sa March 16 hangtod karon, kumusta ang atong lungsod sa Talusan? Kita sa kanunay, nagbantay sa ato ang mga lumulupyo, labi na sa kanang gitawag ko sa karon na makapakalat sa kanilang mga positive gikan sa mga area na mga positive dito na Manila, Cebu, di man nato po mga mabalibaran kung kaya taga-ato makinig. Atong gidawat, kapag atong di-funded na ang kanilang minimum health protocol or kanilang pag-isolate kanila. Sa pagkaroon, naantay na ipag-isolate sa mga barangay, saan? Ito na kira isolation dito sa lungsod kung mapuno na isolation area sa barangay. So Mayor, usahay daghan makikinabi nato. Labi na nga itong mga tagalungsod na naasa lang din ang gustong muulit, pero ang ilahang ginaapilar nilang problema kaning walay pamasahe, kung saan may itong matambag kung saan mga proseso na ilang sundong Mayor para makaulit sila balik diri sa itong sa lungsod. Actually, nagkuha kita ng mga locally stranded na individuals, pero usahay mo ang kanyang mga individual na ito, muli sa kabuong din kagayang baon, iligang baon, kung atong ilipulitanan, hindi makasustain na ito ang kwarta sa lungsod. Mga usahay, labi na layo-layo, kita mo, makaitan counterpart. Kung gano'n lang sa rin sa mga Sibugay, ang pagbuha sa pamahili sa lindrig na siya. Pero usahay doon, may kabog, may ikan sa kaya, yung sarang tao ang baon, ang gusto bulas to, mga siguro, mga labing minos, kahit kausa. So, kung kumana, nawag ko na may baloob, ganun sa mga onda na pining mga pandemic, o dili na ito mag-sustain ito itong dili na mag-inabakay ng counterparting na. Kung kanyang sa mga ilisan nga ito ipang-isolate, natin tayo ng budget, natin kita ng bugas, o natin kita ng masudan. Pero, siyempre, ang pag-inom na, dito na ito, isalig ko sa mga katong, sa kanilang kada-barangay, na sila na ito yung mga atiman kung paano sa nila ito niskartiyan, atiman sa ito ang mga ilisan na isolate within 2 weeks sa isolation area. So Mayor, karon na labi na marin na po ng klase na atay mga kabalong magbintang ang DepEd, dili po face-to-face ang classes dayon sa mga colleges nato, depende gihapon sa coordination sa local IATF o pag-observe sa minimum na protocol. So unsay matambag nato sa mga ginikanan, Mayor, labi na rin ubang mga ginikanan gusto yung face-to-face, pero di pa lang yun pwede kaya na may guidelines gikan sa DepEd. Gusto din kayo ka na una-una kung kayo sa sitwasyon dali na magpapamagi sa DepEd sa usa diha na face-to-face, nandoon ko para makatong nila itong mga estudyante. Apan
di mo kita mahimo kung kailan na ito ma-observe ang minimum health protocols, lagi na sa social distancing, nga sa mga kabataan. So, i-discourage ang kanina face-to-face. So, nakakaroon sa, siguro, ang atuwa rin, bunjular. Bunjul lang nilang i-tuwan. Kanina sa i-apply. Kapan, doon na sa kanina mga negative or positive niya na. Kaya saya, nakamagigikalan na matahasan pagtutlo sa ilang mga anak, usahay busy, usahay po, apod sa kanya, pag naamay mga gigika na ito, kulang pa po sa kanya sa hindi sila matulog. So, isod po sa mga gigika na ng mga ang sitwasyon. Kanya sa mga online po na classes, ang problema po diha, nakuha ang gasto, signal kung makagasto magaling, ang signal po sa ito ang internet, listen po. So, manang ga-adjust yun ang gobyerno karon. Siyempre, mga taga-depend, ga-adjust po kung may bago ang style sa pagdulo sa mga estudyante. May museum. Ito lang ihatod siguro sa balay, matupa sa meeting na to sa IPS, local IPS. So, kung i-invite na ito ang supervisor. Pero sa mga dapat kung sa pagpapang mahimo kitang resilient sa kanina pagkakabot karon sa pandemic. Kaya sayang po ang panahon kung ang education na hindi pipila po ka. Bugay po po ni kasi kung kanos ka mahuman, sa pagpa resilient kita kung sa mga pagkakabot karon sa pandemic. Palibot natin natin about COVID-19. So siguro at this end year kay murag ato ang level karon klase naman sa 24 kung naay mga problema or kung naay mga concern mayor labi na sa ato ang sahay na ang ning uban nga mukalit nagsunod na wala ni agi sa itong sistema sa protocol, muagi dagat, muagi usahay mang-hits unsay ato ang posible nga naa ba na siya dapat himuon para at least man lang ato yung monitor ang pagsunod sa community. Sa side sa lungsod sa Talusan, dali gahimo tag point na sa Kambalan tungod kay kaniyan to may nabalita na positive niya at sa mga lungsod sa Payaw, gahimo ko tag checkpoint niya sa Kambalan para po makontrol na to ang musaka. Dili kung mamufra na sila dito sa tuwa, dapat kanini ang safe po ang taga-Talusan, and then kung muangay man sila, dili mo sila hindi dapat essential lang yun ang kanang kailangan kanang anhiyon. Na ako gawag po sa mga tao dito sa lungsod sa Talusan na kung pwede kung sa pagpa, stay at home ba? Kung dili importante yun ang pangkakuan atong paliman lang kita para safety. Hindi lang tama. Suroy kung kaya sa atin in GCQ, tinunod, medyo luhag, pero di po kumpiyansahan ako na siyempre kung naanan ko mag-discourage ko na ito, magkapok-tapok, di po tayo kumpiyansa. Kung wala may tuyo na lain, anan na sa kasa ito ang talain. Wala mga activities ng mga pagkapok-tapok, bisan sa mga pamahagi. So, second salamat niyo no kay sa bukid, ako at ipaabot na nagpasalamat ang katawan ng bilang ang nadawat din ng 25 kilos. Nangutana sila mayor na kapagdaw lagi na ito kung naapamanggaling. Kita sa pagkakaroon sa budget ng ato na pagkakagay. Wala pa po tayo budgets pa karoon, pero kung sa din sa mga ISI, kung kita yung mga ginagay na budget, shoulder sa restaurant sa mga ISI, labi na sa pagkaon, transportation nila sa Pagkaingon, din sa Sibugay, libre na sila, boundary sa kanina ng probinsya. Pero
kung layo nilid kayo, lagi na sa ay sa katawang tao, ang ko na ito ang budget. Ano mo kinahanglan tayo counterpart? Pero yun tayo na kung sa'yo, mga diesel na kinahanglan o sa So, Mayor, katapusan imong words or imong awhag sa atong Philippine sa Palisa. Yung ito lang i-observe kung sa'y nabutang sa MECQ, kung kayo mga mandato sa IATF, bukan sa nasyonal, o sa lokal na IATF. So, ito lang i-observe sa kanyang itawag social distancing, wearing a face mask, ganito na kita ay malaw na bahay na anak, mo pas 500 kung walay face mask, and then pagpugas sa kanunay sa kamo. Mga palay mga minimum health standard na dapat na kami observe sa tanang mga tao na nakasakop sa kalusan. So, daghang kayong salamat, Mayor. Thank you.